So what's up guys? So quarantine work tayo dahil lockdown. So what's up guys? Hi love. So ngayon, so karon guys kay vlog mi kay. So karon kay hawan-hawan trabaho. So ang gibuhat na mo karon guys kay kanang gikuag sagbot ang punuan sa mga vegetables. Okay na ba yan? So trip na ginako dahil guys nga mag-vlog lingaw-lingaw ba lingaw-lingaw. So na ko kauban dire. Tulo mi kabok dire guys, tulo mi kabok nang hawan-hawan mi sa krahan. So guys, nakaputol kong balatong guys. What the fuck? Nakaputol kong balatong guys. Ano siyang teknik para di mailhan katag-katagon siya magkatag-katagon. Nasi, balanani sa luyo katag-katagon to niya. Nakaputol kong balatong. Katag-katagon to niya. Sorry wa matulo siya. Oh. Di mo ko. Dali, uti mo. Dali na yun. Saan ko? Dali, ari ko. Wala, ari ba? Yo! So guys, puhay pa mi guys kay medyo init pa kayo. Puhay good. Guys, so guys, kitawag na mi ni Lanane kay Panyitohon. Wala dugay-dugay jud nga wala may ka-upload og bagong content sa YouTube. Kay wala pa may di pa ready ang makauban na mo mag-bias-bias. So Nice. lingaw-lingaw sa tag-vlog, bisag maghawan mag-vlog ta lingaw-lingaw ba. Sa tanan dito na ta. So manito na may Iyan na! Manami day kaon! Update lang tayo, pupuay-puay sa ta, matulog kay mga launa kapin. Mubalik na ta sa atong work baby! Oh! Sa hangin at lagi ng tulala. Sobrang Akalain ilang araw na tayo hindi nakapag-upload, babawi tayo. tatapusin na natin yung short vlog. Manajod guys. So vlog rami para may ma-upload mi sa YouTube. Video-video may maka-upload. Shout out kay Mr. Chai TV. Brad Lindota si mga vlog with Brad katong naligo magtabay Brad. Kita bigil sa Torio, kay Genevieve sa Torio. Pa-shout out mo. Shout out lang. Shout out kay Zai Court G Potistas. Bata pa makadong Swinda, si Swinda. Wala rin gibuhat. Andagang abot-bot ni kataman sa. So shout out kay Mr. Chai TV. Ang galing ng vlog mo dol. Yung isang araw yung naliligo kayo sa balon. Ang ganda ng vlog niyo. Peace out. Subscribe!